But in daan. Oh, hindi. Ano, 3 minutes lang. 3 minutes. So, yan. So guys, ito kami ngayon. Pababa sa, anong pangalan kasi ng falls? Bumodok. Danger Zone Compressor. Yeah. So ito yung daan. Pababa, 2 kilometers daw. Yan, pwede. 17 seconds, 18, 19, 20. Ito, ganda ng flowers. Pag didikit-dikitin ko na lang sa ano. Ayan. Oo. Yung mga tipong damo-damo lang, huwag muna. Huwag naman natin record. So kasi di natin nakikita dito, pero di natin lambagin na pala dito. Ay shit, ang lalim pala. Ang tarik. Madulas sa pagbasa. So, slippery when wet. Sakto lang. In English ko lang. Oh fuck, ang lamig pala. Lorna. Kaya marites si Lorna. Oo nga. Lawrence, baka gusto mong wag solohin yung guide namin. Ilocano ka gaming Lorna? Ha? Ilocano ka Sinolo ni Lawrence yung guide. Feel ko talaga ano na ano siya, nagte-training OJT. Happy Jing ha? Oo, sa Jenga. Apprentice. Apprenticeship. Kasi ano yun, pumapa siya sa salat eh. Ay, alam niyo yung number ba ng ano? Yung driver? Si Kuya Jude. So, welcome to Diba, bawal ka dito. Asa. Grabe ka. Huwag mo gagayan yung lahi natin. Dinamay pati. Kala mo ha. May comeback yan. Oh, sige, one. So guys, ayan na po yung falls. It's a artificial pa din ako. Biglang artificial. No? Ito pa yung tubo ng tubig. Ayan, lalim oh. Ano lang, segundo lang. Meron pa tayong 24 seconds, ay minutes. Gusto sumuko agad, eto pwede na yun. Pero gusto mo i-time, ayan o, pwede na po yan. Di ba? Guys, pwede na ba yan sa inyo? Doon para meron. Sige, doon na lang. Kulang, sige. Okay, sige, tuloy pa na lang, sige pa. 1.8 siguro mga 1.5 na lang. Ay hindi, medyo mga 1.6, 1.6. Ano ka mag-countdown? Oo. Just enjoy the view. Ako mag-picture dyan, Mike, ba malaglag cellphone ko. Guys, look at that. Oh. Ganda. Valley yung tawag sa dalawang ano na bundok, tas yun yung nasa ilalim. Oo. Ay, naman yung kulay ng mountain view. No? You know, yung kulay orange or something. No, marang na yung mga halaman. Ito, sunflower. Smile, okay ka lang? Mukhang pagod na pagod ka na eh. Parang hirap na hirap ka na maglakad. Ayan. Ayun ang upuan dyan. Konti na lang. Naiya lang yata smile eh. Pahingan pa tayo. Ano lang. Go lang rest. Take rest. Take your time. Eh, hindi ko nga alam eh. Baka mamaya kahoy na naman na yung tulad sa kanina. Namu, humina na naman nung nire-record ko. Ito ka muna. Baka nag-shower. Malakas na siya. The joke. Oy, luminto. Welcome to
Dito naman tayo dumaan. No alternate. Fidelusa. Golden bush ka. Golden Bush. May ganyan sa Pampanga. Gamo lang sa... Alam mo pangalan? Dahil lang. Alam ko yan pala, Fred. Sabi na nila, Golden Bush. Hindi, sa Pampanga. Maginit. Wapen. Tawag mo. Rocket. Okay, 27, 28, 29 seconds. Dito namin ginagawa yung mga yung mga rituals. Rituals po. Like ano po yung sample ng rituals na ano? Good love. Dito dan. Aka yung Hindi. Ano dito ba yan? Hindi ko alam. Parang natin. I-explain naman ni Ma'am Josie yan. Sakto pala yung tanong ko saan yung mga sacred place dito. Dadaanan pala natin. So, isa to sa mga sacred place kung saan ginaganap nila sa mga ritual nila. Brown egg po tomato. Kailangan ko pa, malalaki rin po yung mga itlog nila. Mamaskulado sila, oh. Nag-gym. Hindi, ang lalaki kasi, pati yung aso kaya, ang lalaki po ng mga aso dito, no? Alagang-alaga sila. Maraming klaseng ganun, di ba? Ganda po ng halaman na yun, no? Ito, no. Mayana. Yun, no? Yung, Hindi, ito po yung bulaklak na yung ano. bulaklak na, ano? Ang ganda. Yan ata yung ano. Pero yung sinasabi mong dara-dara yun. Opo, yan yung meron Ang dami po ang sa amin. Daming variety, no? Yan ba yung Birds of Paradise? Yun, no? Parang ano? Yung halamang yan. Alam ko Birds of Paradise yun, eh. Ito, alam ko, Duranto yata pangalan nito. Ay, di ba ano to? Sayote? Sayote yan, di ba? Alam ko itong vine na to eh. Sayote yan, alam ko. Sayote yan. Nagtanim ako sayote nung malit ako eh. Ano kasi to? Tagumbaw. Tagumbaw. Para siyang pundol na maliit. Oo, tingnan niyo po. Opo. Pero pag maano yan, mas malaki pa. Mas malaki po. So kasize niya yung mga kundol nga po, ano? Similar siya. Pero yung bulaklak iba, oh. Iba yung bulaklak. Kaya nga, hindi ganyan yung kundol. Ay, anong halaman to? Cherry. Kape ata yun. Kape to? Coffee beans? Ano pala yung ano mo? Yun nga, no? Kumisay sa sila, no? Ano nga na yung sinabi mo ng kape? So, dito naka-buff sila lahat do, pre. Pati yung tubo, ang tataba eh. Mas kulado yung tubo. Kakain niyo yung puro muscle. No? Ha? Sige. Hello. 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 Say hi to the camera. Hello. Smile. Smile. Anong pangalan mo? Mauna lang ako, Ed. Eyes. Para makuha ko. Ayan, oh. Ganda. Ay, matingin-tingin na sa daan. Ano daw yan, Lawrence? Meron daw dito. Saka nagmamayin. May ginto daw kaya may mining. Nagmamining sila. Ah, dyan. Ah, mining yan. Mamayang gabi. Tandaan niyo dinaanan na. May magandang effect ko sa ano, camera. Ito. Ewan ko, pangit eh. Pangit eh. Picturean ko kayo. Sige na lang. Isang Hindi, okay na. Ay, oo, dito maganda. Hindi yung dalawa, ano po. Sige tayo dito at hintay natin si dahan-dahan po. Pagod po kasi yung ano, isa. Injury yung isa. Oo. Ay, shit! Time out. Dapat separado to. Oh, Guys, ang ganda oh. tayo ah.
Nasa falls na mismo. Ang ganda. Ay, sige po. Kuha mo kayo. Kayo po yung guide namin, si Ma'am Josie. Ayan. Sige na, sige. Ang ganda po, oh. Ang ganda, oh. Tingnan mo. May kalabaw dun. Oo. Nasa ano hantang. Saan? Pili ko isasagad ko na yung lahat ng recording dito. Falls. Say hi. Say hi, Ma'am Josie. Yung kalabaw dun. Say hi, Mike. Ayun. Ganda naman ang bahay na yun. Ganda, oh. Anong lugar yun? Ano yung PDC? Yung view dito, ang ganda talaga, oh. Ma'am Josie, meron pa po yung ano, yung parang mga... Ah, talaga, hindi ko sure kung nagpapakuha talaga si Lords. Huminto eh. Bakit? Nagalit pa. Hindi ko naman alam mo kung Oh, yan. Lalo ka tuloy nakunan. Hing, tampo na siya. Ganda, oh. Ay, ang ganda dun. Nakaka-amaze yung ano, yung tsura talaga, oh. Oh shit, ang ganda. Ang ganda ng view, oh. Wala pa tayo sa falls niyan. Ay, nakaharang ako, sorry. Parang ano, parang sayo. Parang ginanawang itong ano nila. Anong Tagalog na iyan? Walang laman. Walang naman. Oh, yung bunga. Walang naman. Sige, man. Ano lang eh. Oh.
Wow! Ang ganda! Hawak guys. Ito na. Isa lang, isang picture lang para sa ano para video.